sumusunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Vamos a celebrar. La fiesta va a empezar. Sueña que volarás y no te rindas, amor. So, nag-parade ni karon mga kaplagan namin. Papunta sa mga taong nais kang makilala. Minamahal ka, ibibiyayaan ka, kaya maging biyaya ka para sa iba. Minamahal ka, binibiyayaan ka, binibigyan ka ng kalaman. Kakayahan para ibahagi naman sa iba ang lahat ng pagmamahal, kasayahan at biyaya na nagdugmo mula sa Kanya. Nakpangin mo ang bayan ng Kristo. Ibig ang pagmamahal at mensahe sa iyong puso. Sa panahon ito, palayain mo ang sarili sa anumang problema at kahit na nadarama, iwagsin sa isipan ang anumang pag-aalinlangan. Huwag kang matakot. Bukyo, punta na ako sa Bukyo sa imo ha. Boast the strength you have. I beg you to share the gifts from above. Share the gifts from above. Because we are in love and because we are in power. Because we are gifted. We love and empowered. Gifted we are that. We are that. It is God to serve us and use in vain. We are gifted, we are meant to be shared. We are bad, it is big. We are bad, so big. Because we are beloved. Because we are empowered. Because we are gifted. Beloved, empowered, gifted, we are bad. We are bad, it is big. I beg you to thank you for the power of strength. I beg you to offer to hear the gifts you bring. I beg you to listen to you, to thank you and offer everything to me. I beg you to I beg you to boast the strength you have. I beg you to share the gifts from above. Share the gifts from above. Third boy! Because we are beloved. Because we are empowered.
Sa ulubon niya sa ating paggabi, inubanan sa kasyang panalangin, ang iyong kabus umapalay lunod sa iyaw, ang magkaayon sa Diyos. Ating ang tanan, nakiharas sa kautalimon, Diyos sa pangarap o lamon, Diyos sa tawag ng buwan, kapag pag-ibig o may tubag sa tawa sa misyon. Tuwang tuwing mapasalamat ang Panginoon, ayon sa ulong niya sa atong paglawin, inubanan sa grasya at panalangin, na imong katapos umapalayo ng isang yaw, ang magkaayon sa Diyos. Diyos nagpahinungkod sa atong mga kasagkasya ng buwan, atong ipangin sa mga igsong kabos, akong pinagtanan mawagpitin sa Diyos, upang nilang sa paggawa sa misyon. Nawalong tuwing mapasalamat ang Panginoon, atong sa ulong niya sa atong paglawin, inubanan sa grasya at panalangin, na imong tapos umapalayo ng isang yaw, ang magkaayon sa Diyos. Mapasalamat sa Ginoo, sa diyang pag-iyak ang naroon, sumasawa naman sa Disenong Maria, padayon mo ang tatong pagkaayon sa Diyos. Nawalong tuwing mapasalamat ang Panginoon, ayon sa ulong niya sa ating pagtawid, inubanan sa grasya at panalangin, ang iyong tapos umapalayo ng isang yaw, ang magkaayon sa Diyos. Isang yaw, ang magkaayon sa Diyos. Ba. So, mauto siya ang mga ganap mga vlogs no dito sa DFC 1 no. Sige pahigayon nga vocation launching dinhi sa Diocese sa Malaybalay. No, siyempre no ba natin itong mga kaparian o mga kamadrihan o mga kabatan-unan nga maoy beloved, empowered, and gifted. So, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hantod sa sunod. Bye!